So yan guys, ikakasal na po si Aye. Ay hindi, o-order pala. Kasi dito pag nung may jowa-jowa with ka pala yung pretty. Pag kunyari, pag may mga boyfriend ka, or kay special occasion nyo, di ba, ng mga magla-lovers. Tignan mo yung sa likod. Actually, ito lang, isa to sa parang mga restaurant dito sa Cavite na ang sosyal. Sobrang sosyal, mami. Sobrang arte. Tapos yung menu nila, tablet, mami. Diba? So, sa mga kasamahan ko dyan, alam nyo na kung anong pupuntahan nyo. Actually, may Andy dito eh. Parang nakilala din to sa Andy na steak. Pero ngayon wala. So order na tayo. Yes. Kasama po pala namin si Mother E. Diyan sa likod. Ayan. Ano? Parang gusto ko din ng bulalo mo. So dito na kami, o-order na lang kami. Matagal din nag-crave si Purita sa bulalo. Ilang Ako din, gusto ko din ng bulalo actually. Go. Divine. Isa lang gusto ko eh. Awards. Ang social dito, mami. Ang galing ng siling nila, mami. Pwede ka pala mag-picture taking dun, oh. Parang dibo-dibo style. Yan guys. Para kaming nag-attend sa birthday. Ano kami? Para kaming umattend ng birthday. So, titikman natin kung masarap dito. Ang social Ako, dito. okay na ako sa bulalo. Kayo, anong gusto niyo order? So, magbubulalo kami guys. Family Good family sharing. Family sharing. So, marami siya. Food taste tayo dito kay Mother E. True. Kung anong masasabi niya. So, aside sa bulalo, marami pa silang foods. Depende na lang kung anong kinaaya. Sa akin, okay na ako sa bulalo. Meron din silang mga ganyan, no? For sharing na ganyan. Sarap sana dito yung nila, Andy steak. Kasi wala. Kaya nga. Basta na-try mo na talaga dito. Hindi pa, babalitaan ko lang to. Narinig ko Pwede naman lang. tayo umorder nito kasi pag hindi natin maubos, andun naman sila Archie. Para ma-take out din natin sila Archie. Ayun. May coffee din sila eh. May Gusto mo ng coffee, Mother? Daw nagka-coffee. Ang simpleng tao lang kasi yan ni Mami. Nawasa nga lang yan. True. Nawasa juice. Wala nga yan silang baso, nakaganyan lang yan sa grape. May ano Uy, naman, uso yun cup sa noodle. province. Cup noodle. Uso yun sa province, yung ano lang, grape tapos gaganunin sa kamay. Hindi, may cup noodles. Yung kapitbahay namin, binigay yung cup noodles. In fairness, ang ganda talaga dito. Oo. Hindi bagay yung mga ingron ko dito, Mami. Meron po silang VIP o VIP table. Kaya VIP table. Makasan niyo. Malakas na malakas. Paano tayo mag-i-edit? So yun guys, so order muna kami. Maganda kasi dito, yung may-ari kasi din neto, siya yung may salon din siya dito and bridal ay mga gown rental. So dito din yan sa Peros and siya yung may-ari neto kaya sobrang ganda kasi sobrang din siya parang trans siya. So sobrang bongga kaya ang ganda ng pagka-design dito. So tama ang mga chismis. Later. So nagkaaya siya, sabi niya, gusto mo ng boneless? Sabi ko, parang ang mahal pala dito. Hindi lang, okay na yung presyo. Importante masarap. Pag hindi masarap, doon na tayo mag-i-emit. Hindi kasi So importante. hindi ka natingin minsan sa price, natingin ka sa sarap ng pag... Then, nandito naman si Ayes saka si Mother E. Alam ko mauubos namin to bulalo at saka boneless bangus. At favorite ni Mother yan yung boneless. At si Madam, naalala ko tuloy si Madam sa bangus. Buti nga wala siya dito eh. Wala nga pala si Madam ngayon kasi nandun sila sa Sawadika Thailand. kasama ni Joven. Yes. Ingat kayo sa Thailand. Bye-bye. Ako din, alam mo, naalala ko din dati, pag nag-grocery kami sa Pure Gold, lagi kong inaano yung mga price, tinitignan, tapos kinakalkyo pa namin yan sa cellphone mo. Hirap na hirap kami kasi sa cellphone pa kami nagkakalkyo. Kinakalkyo namin kung nakailang pansit canton yung kuha namin kasi dapat sasakto lang sa budget namin. Diba, I'm so happy din ngayon na may dala na kaming calculator talaga. Hindi na sa cellphone. Hindi na kami nahihirapan. So, yun. Happy na ako na sa calculator na kami nagko-compute ngayon. Hindi na sa cellphone. Oo. At least hindi na kami nagpapaboy. Patanggal pala nung Yung sa counter ka na, tapos biglang ay pala tumaas siya sa expected mo na amount na babayaran. Papa-void. Wait lang, wag mo na pala isama yung isa. Mag-adjust ba po kayo, ma'am? Hindi na po. Nawasa.
ingay namin. Ay, alam mo, parang ano kaya to? Ang expensive niya. Parang sa mga nagde-date lang talaga to. So, mahirap. Pero worth it naman, lalo na sa place. Mm-mm. Amazing yung place nila. Akala mo, nag-attend ka ng dipo eh. Oo. Nakikain. Oo. Para kaming pinapasok nung naawa yung nagkikater sa ng kasal. Ay, kumain na muna kayo dito. May mga paganyan pa silang salamin. Pak, ang ganda. So, order na tayo. Dapat pala mag-jowa challenge na tayo dito, no? Dito, no? First so, day. yung... Kasi magjo-jowa challenge kami ni Purita. Ang concern ko lang, baka magselo si Mother E. Sabi ko nga, dapat magsogo tayo, Mother E. Tayo nila, Madam. Try lang natin, malay mo mag-work. So, ayan, order na kami. Order na na yun. Para nakatingin na yung mga waiters. Sabi niya, order ba yung mga baklang yan? Excuse me. So, order na tayo, guys. Ako na yung order. Tsaka ang gwapo ni Kuyang waiter. Kaya, Ay, isa yung kanina na nakaupo doon. mga effects sila dito, guys. Tignan niyo. Order po. Malay mo, kahit O-order tayo ng half-half, guys, kung meron silang half-half. Yung bulalo nyo ba may mais? Tsaka gusto ko yung bone marrow. ang sarap, no? Hoping na meron silang bone marrow. Kasi minsan wala. Mahilig ka sa mga no? Mga Sama-sama. Hello Lord food, no? Mapapahay ka ng saglit kay San Tawa-tawa Pedro. sila dun sa salamin mo. See you, Lord. Ay, see you, Lord. Kaya meron kayong half na bulalo? Ba? Half na bulalo? Wala. May bulalo kayo na Lucky Me lang. Wala. Ako latte. Award. So, order na ako. Ano In pangalan fact- mo, kuya? Clyde Van. Ay, kasi Clyde. vlog. Clyde. At saka mababait sila dito, guys. Ang bait nga ng isang waiter dito, yung lalaki din. Sobrang bait. Ang welcoming niya, nilaplap niya ako. Magkano yung bulalo, kuya? 199, no? Ah, 999 pala. Akala ko 199. Sobrang Sige, bait. isang bulalo, kuya. May mga bone marrow yan. Yes po. Promise. Sige ha. Naka-video ka, kuya. Pag walang bone marrow, sige ka. Tsaka mga sila dito magagalang, tatawag nila talagang ma'am, sir. Ay, di, Tapos hindi kami isang, tinatawag na sir Garlic dito. boneless boneless. Pinsan tawag. So, isda to siya. Yung boneless. Isda ba yan? Wala, di ba po yan meron kayo ditong ani-ani? Yung Andy steak. Only steak, meron po. Meron, available yun. Hanggang ngayon? Magkano yan? 990. Ang isang person. Yes po. Akala ko sabi mo kanina walang unli steak. Ang wala lang po is only buffet na. Magkano yung buffet niya? Yung buffet naman po namin is 600. Ang mga sinaserve naman namin din, mga bestseller. Actually, kilala nga to. Parang ang nachismis sa akin, Andy steak na bongga dito. Ito talaga tayo yung kare-kare. Pero kaya rin na tayo sa bulalo. Tsaka sa 999 Ano, okay na kayo yung dun? Andy steak. Bakit? Bulalo at saka ano? Ano maday? Okay Gusto na mo? yun. Kaldereta. Okay na yun. Gusto mo? Okay na yun, ma'am. Ang dami. Pwede na yun muna yun. Sige, okay na daw po yun. Sila po. May coffee pinagsisyon to. ko. Meron po. Ano? Ang saya-saya mo. Sobrang masayahin talaga si Kuya. Si Kuya Clyde. So, isang Rice po. isang platter na rice po. Yun na lang Ko yung siguro. cellphone. Yun na lang siguro. Drinks po. Ay, yun nga. Nawasak. Smoothies lang ng paste, coffee. Water lang ako. Naiwan ko yung cellphone ko tsaka yung wallet ko. Ako sana magbabayad. Sayang. Award low ba't yung cellphone ko? Lobat ka din? Oh, Wala kang kabog, cash? meron silang house, ano no? House blend. House blend coolers. Rojo House Blend Coolers. Ano yan, Pwede Kuya? na yan. Lemon. With lemon. Ano to? Four season po. Ah, Kuya, ano pangalan nun? Yung may-ari nito? What? Ano pangalan? Sino po? May hari. iced tea gusto mo? Oh, Ano pwede gusto na mong yan. drink? Meron silang ganito. Madam, siya ba yung Madam Yun na lang yung ano. Etong yung- 461? Di ba siya may-ari? Or yung iced tea? Yes po. Ikaw, ano gusto mo? Four And season no? anything. Parang four season. Four season Masarap lang. yung four season. 461. Rojo House Blend. Anything else, ma'am? Wala. Ang bongga no, nung may-ari na ito, kasi nagkakwentuhan nga kami dati no. Dapat sila yung mag-aano ng mga gowns namin. May ano din po. Nung, Free wifi po. Ilang minutes ang booking niya?
Para po sa Bulalo, Two. abutin po tayo ng 15 to 20 minutes. Minutes? Okay na po ba? Akala ko lang. 50 to 20 days Akala ko- Buti minutes lang. 15 to 20 minutes and 3 days. Ang bait ni Kuya Kaloy ito pa. Fresh pa. Pag nilayo ko to, marinig pa rin ba kayo? Oo, sobrang lakas. Malakas kasi. Eh di paano yung Order ano? ko lang is 1 Music. Bulalo, Oh. 1 garlic boneless bangus, 1 rice platter, and rolling house. Thank you po. Thank you so much. Pwede maka-internet dyan. Pwede, pero wala kasi yung cellphone ko. Pwede, may ML to. Award! Kuya, joke ko lang. Ito daw. Pwede talaga daw eh. Gopen talaga ako ng Facebook dito. Maloka sila nagki-Candy Crush ako. Si Kuya Clay, joke ko lang. Crush ata ako noon. Pero ang bait ng ano nila no. Parang staff. si Madam ang kailangan nyo. Ay, Mabait yan. Ipaglalaba ka pa niyan. Award! Sobrang bait niyan. Ayain ka pa niyan. Palaba ka, sir. Baka mauwi ko. Makuha niyo yun doon sa sanglaan dun sa baba ng ano niyo. Shalit yung ano nila, mga kubiertos, mga ginintuan. gold. Bakulo. Hindi niyo Nasa sangla to ko yun. Gold-plated. Kasi tatanungin ko sana malaki yung bag ko. titignan natin kung anong itsura ng plato nila. So, Dapat golden, hindi kuya. naman magbubulak-ulak na kisame yun kung wala-wala lang yung plato. Excited ako sa itsura ng plato mamaya. Lucky Me, yung plato ng Lucky Me yung ano nila, di ba? So, titignan natin. May picture frame din sila dito. Ay, ang ganda. Table numbers. Ang cute. Alam mo, baklang-bakla yung ano. Yung... Sinong interior nito? Sino nag-interior daw? Siya daw? Ano ba yung kumano? Kasi di doon. Ah, Ano? ay, hindi ko siya. Feeling ko siya. Foreman yun. Foreman ba siya? Siya yung foreman. Ito naman. Dahil siya yung may-ari nung ano. Itong Eto. buo. Hindi naman naman pala eh. Hindi niya kaya. So, i-rate namin mamaya yung pagkain nila. Kasi sa presyo, medyo mataas niya. Then, let's see kung masarap. Ay, thank you. Mabait sila dito. Nagmamassage yung Award. Ang ganda ng baso. Bakla ang yaman. Mapipil mo talaga dito na mayaman ka. Na Disney princess ka talaga. Pag dito ka kumain, hindi nila mahalata na nagpa 5'6 ka, umutang ka sa 5'6. Kasi, sila dito. Sobrang social. Tingnan mo baso pa lang yan. Kutsara, gold. Feel ko pag may mga partner kayo, hindi ko alam, pero parang iba talaga pag nadadala mo sila sa magagandang restaurant. Yung boyfriend mo, yung girlfriend mo, di ba? Feel ko isa to sa mga restaurant na ma-appreciate ng mga partners natin. Iba din talaga, it's not all about the price. Charot. Sa mga jowa kasi ako, hindi ako ma-appreciate masyado sa chocolate, sa flowers. Dalhin mo ako sa mga ganito, Ha? ma-appreciate ko. Talaga? Ay, ma-date ka na. Hindi ko bet yung bibigyan ako ng flowers kasi yung pera doon masasayang for me ha, praktikalan. Masasayang. Oo, ando na tayo, ang sweet nun na mabigyan tayo ng flowers. Pero kung tutuusin, katulad nung nakaraan na medyo hika-off, mas gusto ko yung pagkain na lang yung ano, or mag-date kami, kahit tusok-tusok lang, tugtog, okay na ako doon. Iba kasi yung word na date, ano? Yung parang i-date kita. Parang ang sarap sa pakiramdam. Pero ikaw mas naman, masarap. ikaw naman. Anong Ano? mas preferred mo? Ako, ay i-date katulad ka mo or... din, hindi ako mahilig sa mga material things like yung reregaluhan ako ng mga flowers, chocolates, kasi yun nga, hindi ko siya na ano na magandang ano, practical sa akin yung tatanungin magkano kuryente ko, tubig. Siya na magbayad, yun, mas na-appreciate ko. Ano, Gcash mo para may monthly? Oo, na Gcash mo, sendan kita. Yun yung mga ganon, na-appreciate ko. Si Mother E naman, si Mother E. Mother E, ano naman yung para sa'yo? Mas gusto mo ba yung binibigyan ka ng mga flowers, chocolates, or gusto mo i-date ka sa labas? Oh, dudit. Mas maganda. Ay, Date mas pa gusto din, mo no? dinidate ka? Bakit, Ah. bakit? Parang yung ano kasi mas hindi siya... Ano ang love language ko kasi is quality time. Kaya pala. So I'd rather have someone na I can talk to, I can hang out with. Physical touch. Ano mo din yun?
Oo. Kasama yun sa Kasama. Isogo ka, okay lang. Pero hindi siya yung priority. Hindi siya yung nasa... Pero kung sobrang yaman naman yung partner mo, okay na yung bibigyan ka flowers tapos i-delete ka pa. Diba? Hindi naman sa ini-invalidate ko yung love language yung iba. Pero parang sa akin, hindi siya practical. Oo. So ayan, andito na po yung rice. 15 minutes namin itong hinantay. Hindi, wala pa naman. Yung OA naman. Hoy, wala nang tao dito, guys. So, makaka-chika na kami ng maayos at wala nang tugtog. And, pinapatake ko na kay Kuya yung onting aircon. Kasi, ang daming aircon dito, Nige. Sobrang lamig. Ano, pulmonya na lang. Pero, yung social talaga dito, Nige. Sobrang social. Tignan mo naman yung mga kubyertas nila. Ay, ang ganda ng plato nila, Kuya. Ang ganda ng mga ano nila dito, baso, yung mga plato. Hindi lang naka-pretty yung picture. Hindi naan tayo sa tang. Diba sana man lang nag-invest kayo konti sa picture. Pinaramdam nyo sa aming tang lang yung iniinom namin. May nakalagay pa talaga. Pero masarap, masarap. Tsaka kasi pag nalalagay siya sa social na baso, Hindi iba yung nahalata. feeling. Hindi iba yung nahalata. feel. Oo. Suggestion ka. Tsaka green kasi para medyo nakakaano siya. Nawala yung aesthetic nung restaurant. Pero okay lang naman, pitchen lang naman yan. Ang importante pa rin yung lasa ng food. 'Di ba? Ayun na, pwede na tayo magpunta-punta dito. Ay, ito-tour namin kayo. Mag-tour tayo dito, mami, kasi wala ng tao. Kami lang naman. Ito yung aming dining area, guys. Dito pwede kayo pag-family kayo, o magtotropa kayo, pag kunyari, ayan, pwede dito. Diba? Meron sila dito ding, anong meron dyan, mami? Ito yung VIP VIP section. nila na table, which is good for 12 person. And then may white chair sila. Kung sino yung nang libre. Sino yung leader nung nasa GC nyo? Award. Tapos sa kabila, yung pinag-chismisan nyo. Hoy, actually, yung may-ari neto, matagal talaga na din akong in-invite dito, na kumain ako dito. Medyo natatakot ako kasi itsura pa lang. Sabi ko, ay hindi na, pambayad ko na lang ng kuryente to. Kasi medyo, pero pang-sarap daw dito talaga yung Anli Steak. Sa next time, yun yung titikman namin. Anli Steak. So, may ganito rin sila dito. Pag gusto nyo mag-picture-picture, mag-jowa, o yan. For the gram. Dyan kayo. Nakalipas tayo. Yes, ang ganda Try mo din doon. dito. Di kasi bagay yung ingron ko dyan. Sobrang Sobrang pangmayaman tapos. Ay, pak. Tapos may mga peklat ako. Ang ganda dito, o diba? Social. Tapos yung inaalipusta mo silang lahat. Mga patay, gutom, kumain ka dyan! O ikaw, diba? Plastic ka na ka. Humbi ko Tumatawa pa si ng Kuya, bulalo. tumatawa si Award. Diba? Ang ingay na namin kasi wala nang tao, guys. Wala nang tao. Tinignan niya namin, Namin to baka may lahat eh. naiwang tip dito eh. Tsaka yung more on mga nag-ano dito, mga nagdi-date. Yeah. Bagay na bagay to sa mga may mga kasintahan, kapiling sa buhay. Pagtalo kayo sa scatter, ikain Award! dito. Diba? Para medyo makalimot kayo Pero sa pag mga... panalo sa tong hits, Pag panalo ka sa tong, it's dyan yung pwesto mo, bakala. Ano, pwede din dito mag-dine-in, kuya? Dito na lang kami sa Charlie's Anxious. kasama na yung mga pagkain. Ba't may ganito? Nag-Christmas party kayo. Hindi po, nagligpit lang po kami gawa. Wala po kasi place for gawa ng Noche Buena dinner buffet. Ba't di nyo kami in-invite? Award. Sana mo lang in-invite nyo kami, may tira oh. Pwede pa take out na lang to. Diba? Ang social, yung social dito. Ay, may naalala ka ba? Sorry. Maganda, alam ko tinira nila to kasi syempre malamig dito talaga sa 13, so magagamit yan. Uy, ang Then may ganda. pakinemis style sila na cake dito. So parang nagdibo ka talaga. Ang ganda, in fairness. So, magaling din yung may-ari nito. Yun yung ng buko. Sobrang galing na nagkulay. Nagpaparenta rin yun ng mga gowns, ng mga barong para sa mga lalaki. So, yun. Ang din niya, kasi part din, parang ko siya, isa din siya sa mga inspiration ko kasi isa siya sa mga successful na LGBT talaga na trans. So, Sino siya? bongga. Mami E ata. Madam E. Madam E yung pangalan niya, ganun. Baka May si buffet Madam din X. sila dito. May buffet din sila. Available only
Oo. Friday, Saturday, Sunday. Friday, Saturday, Sunday lang ang buffet. Mm-mm. May ikaw na ano ka naman, nag-enjoy ka naman kasi Oo, na-amaze dapat ako ikaw dun sa- talaga ang na- nag-i-enjoy. Na-amaze ako sa place nila. Okay lang siya. And then sana masarap yung food. Kasi ang ina-expect ko masarap ang food. So ikaw nga medyo mahal, sabi ni Purita, okay lang yun kasi ang importante yung lasa. Kasi may kinainan din kami sa Puerto na sobrang mahal. Ang mahal din. Pero nasarapan naman si Purita. So sana dito masarapan kami. And then andun na yung foods na. Tingnan ng ano nila, bulalo. Sa laki ng bone marrow. Paano namin ito kukunin sa loob? Konti ng sabaw. Ano to? Mukbang style siya mo. Ang sarap. Ito na siya. Di ba guys, ang sarap? Oh my God. Ano ka ma? Picture ka ma? Hawakan mo yung bulalo. Kaya mo? Ganda. Ang laki. Ang bone marrow nila, paano natin kukunin yung gitna? Madali lang mo. Ayan. So, mamaya na guys, picture-picture muna kami nila Aya at ni Mother E. Ano? Complimentary daw. Ay, Ito. Ay, bongga. Seryoso? Ang sarap. Thank you. Thank you so much. So, matitikman natin yung steak nila. Kuya, ano pangalan ng restaurant? Roger Resto Cafe. Roger? Rojo. Rojo. Anin, ma'am. Kuya, sili. Tsaka tatlo kami. Anong meaning kami lahat sa Ano meaning ng Rojo? Romeo and Juliet. Si Sir Romeo. Kaya pala ganito yung interior. Diba si Romeo? Yan ang tawag ni Sir Romeo. Wala, ang ganda ng ano natin, setup. Grabe yung steak. Thank you so much, Rojo family. Thank you so much. Rojo. Ano daw? Roju. Rojo. Thank you sa ROGU. Rojo. Ayan. Ito po yung... Then yung toyo na lang. Feeling ko masarap dito. Hindi ko pa natitikman pero feeling ko masarap. So yung bulalo muna, tikman na. Ay. Toyo. Ay, ang sarap ng bulalo. Ang sarap yung bulalo. Promise. Parang nakaapat na pork cube. O hindi masarap yung bulalo. Seryoso. Award. Let's taste. Iba talaga pag maganda talaga yung kinakainan. No? Iba sa kilo. Kung masarap siya, hindi mo mapapansin yung presyo talaga. Mm. Si Mother E, ano masasabi niya? Ayan, kumuha na siya ng May bulalo. patis. Meron. Ito yung patis. Ayun pala. Ay, social naman nung lagay, ha? Genie. Pag niram mo to, yayaman. Ayan, si Mother E. Ano masasabi mo sa bulalo? Asan ako? May masarap siya na mother. Ay, masarap. Parang mas nasasarapan niya ako sa bulalo nila kaysa sa bulalo ng Tagaytay. Kasi yung sa Tagaytay, parang basta wala siyang masyadong ano. Feel ko pag sa mga pangsyalit na bulaluhan ka sa Tagaytay, yun. Pero dito masarap. Parang kasi binabayaran din yung view doon, no? Sa Tagaytay. Masarap. No joke. Sarap ng sabaw. And fairness. Tsaka ang daming kanin, ma. Yung platter nila. Ito. Oo. Pang good for 6. Ano? Mother E, oh. Pag sinabi nilang family sharing talaga yung platter. Totoong family In share. fairness. Ayan yung pinagmamalaki nilang steak. So, tikman natin. Ito ba? Guys, masarap talaga yung bulalo. Ayun, si Mother E, ano yung masasabi mo sa steak? Lasang isa pa. Charot. Ayan, ayun naman. So, ito yung steak. Rib eye premium daw yan.
premium stick daw to. Uy, totoo ang chismis ng mga taga Cavite. Ang sarap ng steak dito. Ina, ang sarap nga. Madam, kung napapanood mo to, stay in Thailand. Uy, marami ding masasarap na pagkain sa Thailand, ah. Mm-mm. Na pad thai, Yeah. Thai green curry. Mga exotic pa naman yung mga food doon. Di ba bining Thailand ka na? Ano yung masasarap na pagkain? Ayun ang gusto ko, pad thai, Ano yun? Thai red curry, ay red green curry. Ano yun? Pad thai, alam? Hindi. O yung noodles, yung noodles na ano. Ah, hindi kasi ako mahilig sa noodles. Yung mga, Ah. pero katulad yung mga batchoy-batchoy, lomi, hindi ako mahilig yan. Anong rate mo, Mother E, from 1 to 10 sa Bulalo? Sa Bulalo, compared sa mga na-try natin sa Tagaytay, parang ano to, top notch. Ang sarap nga, iba nga siya. Hindi siya, Yung timpla ng yung, sabaw. yung beef niya kasi parang ano, hindi siya yung kagaya sa basta there's something, parang hindi siya yung cara beef na ano, talagang beef siya. Hindi siya yung cara beef. Kasi yung sa Tagaytay, parang feeling ko may yung mga restaurant doon na nagano, parang cara beef lang yung beef nila. So ito mga I'll give it a full 9.5. 9.5? Yes, out of 100. Out of 10. Ikaw ay sa Bulalo. Ako sa bulalo, sabi ko nga, parang ito yung pinakamasarap na bulalong natikman ko. Hindi kasi ako mahilig sa bulalo masyado. Parang ilan pa lang natikman kong bulalo. Yung isa Lucky Me pa. So, feel ko, for me, yung bulalo nila dito sa Roju, I give it 10 out of 10. Cross the board. Ang sarap. No room for improvement kasi sobrang sarap na niya. Pag in-improve pa siya, hindi ko na alam kung ano yung lasa. Baka mag-back to 1 yan. So, okay na yung ganyang timpla. Masarap na siya. Tsaka, masarap yung karne na ginamit nila. Graduating na actually yan eh. Grade 12 na yan. Tao pala. Hindi, ang sarap ng baka. Sarap ng baka. Sobrang lambot. Titikman natin yung yung laman yan, ma? Bone marrow. Oo, yung nakaka-see you, Lord. Titikman natin yan. May po ba sa inyo sa coffee? Sa coffee. Yes, me. Lahat kami. Ito lang Ba't daw. may lamay ba? Award. Ano pa? Sige po, may i-out lang po. Ano, thank you. Kuya, pa out nga din ito. Give me out nga ito. Bone marrow. Paano siya i-out? Yung ano daw? Ah, okay. Ah, oo, napapanood. Ihipan niya ni Kuya eh. Ay, hindi may hipan niya. Hipan mo na. Award. Ang sarap ng bulalo niyo, Kuya. Thank you po. Na, usap. Nakailang Tagaytay na kami, ha? Iba yung ano niyo dito. Yung ito, Kuya, premium pa na ano. Yes po. Sarap din. Ayun yung ani na 999. Yes po. Feel ko pag inanli ko to, makakalima akong ganyan. Susulitin ko talaga, di ako magkakaano. 999 yun, di ba? Yes po. May kasama na po yun na mixed benefits. Unang titim. Hello, Lord. Hindi natin sure kung si Lord O, na mag-hello. Hindi kayo makaganon ka. Paglabas mo niyan, nakaganon. Nakatabinginin mo. Huwag naman. Dami, Yan. Oh my gosh. Sulit, yung 999 sa Bulalo. In fairness. Bakla, hindi naman natin kahit itong aluin yung isang ganyan. Guys, oh. Ang sarap. Perfect yan. After nyan, balot tapos red rose. Ay, kabog. Yun talaga. Hello, Lord.
Sarap. Ano nandun ako? Putok na lang batok. Parang nakakahiya dito pag nagaganon ka sa... Albarako po. Ah, Own recipe po ng restaurant. ano ito? Complimentary din. Yes po. Ano? Garden chocolate. May pa-coffee complimentary sila. Bro. Thank you so Ano much. Then may Oreo. Kasi ano gusto Ano mo? sa'yo? Kahit ano ma, basta wag yung Camp Carla na. Hindi naman to Camp Carla na coffee, no? Sa Rojo din to. Yes po. So, Albarako po sa sarili recipe ng actually, dito lagi nagkakape sila Darla. Mm. Ang laki oh. How much yung ganito, kuya? Magkano tong ganito, kuya? May Ay, ang sarap. 169. 169 lang to. Ito, Si Albarako naman po is 149. si Albarako 149, si Oreo 169. Ito po is Belgian. 149 si Golden Sweet. 169 din. napakamura. 169 din. Tapos ganito na. Cheers! Cheers! Uy, ang sarap. Tapos ang laki pa. Sobrang perfect nung ano nila. Kasi ang mura ng kape, tapos ang laki. Kaya pala dito lagi nagkakape sila Darla. Tapos dito din sila nag-a-handy steak. Kasi nga sabi sa akin nila Darla, worth it nga daw yung steak. Eh, medyo napaprice yan. Kasi nandun 99 din yun. Wait lang, wait Pero lang. pag natikman mo, Ang masarap worth pala it naman siya. pala. Parang Worth hindi it. napapansin. Ito naman, titikman naman namin ito. Alam niyo, pag may gusto kayong i-treat, feel ko matutuwa. Pag tinreat niyo ako dito, matutuwa talaga ako. Ang sarap. Ang bongga. Pag may gusto kayong ipasayahin, yung parents niyo, Titikman naman natin yung bangus. yung jowawit niyo, yung best friend niyo, ito yung perfect place para sa inyo. Ang tagal na natin nadadaan na to, di ba? Buti na lang nasabi mo. Kasi kaya kung may steak, Thank you, ma'am. Cheers. Thank you, Ang mami. sarap. Ha? Wala pala. ito ang favorite ni Mother. Yeah. Bangus. Tsaka ni Madam Ivan. Ang sarap ng bangus. Lasang kamatis. Garlic Masarap. boneless bangus. Grabe, ito na yung bone marrow. Ang Masarap. sarap ng bone marrow. Worth it. True. Ang sarap ng bone Yan. marrow. Kaya na. Tapos may sausawan na maanghang. Bro, Ay, Diyos ni Mama. heaven. At saka sobrang nakaka-relax kumain. Ang ganda ng place. Tapos wala si Madam Ivan. Ang relaxing. Ang sarap ng ganito. Parang nasa safe place kami. Parang yung Pilipinas naging zero crime rate. Nung wala si Madam. Sabi ni Madam kagabi, babalik naman ako agad. Sabi ko, kahit hindi naman masyado bumalik agad. Kahit tagal-tagalan mo pa nga. Oh, parang mauubos namin yung ang daming rice kasi sobrang Diba? sarap. Kasi di ba karamitan, yung mga kumakain, pag hindi na uubos, doon mo makikita na hindi sila nasarapan. Di ba? Di ba kahit ikaw naman mother, uubusin mo ba? True. At saka yung nasa Palawan kami, ang lakas mo kumain nun kasi nasarapan ka talaga, no? At saka ang sarap kasi ng mga waiter din dun sa Palawan, ma. Sila Marvin sa El Nido, mga taga El Nido, from Nanay's Restaurant. Ang nanay. Ang Nanay Restaurant. Mga naging kaibigan namin sila, so minsan namin kayo. Mga mababait yun. Sobrang bait nila. Hindi na kami siningil. Mga mababait yun, may 3 kutsilyo. Bumid na ko sila model. Laro. Totoo. For the safety kasi daw, may mga kalaban daw sila dyan. Guys, kung makakapunta kayo ng Palawan, sa El Nido, itry nyo yun ang Nanay's. Kasi masarap. Ang Nanay's Kitchenette. Masarap doon. Try niyo yung pancit nila. Ang sarap. Pancit kasi meron siyang garlic na fried. Match pala siya ipares. No? Pag lalagyan siya ng ganun. Ang sarap doon ako namin. Gulay nila na pakbet, masarap ang pagkatimpla. Sa mga mahilig maggulay. Yung coffee, ang sarap.
Isang lasa ko yung kape. Kasi yung iba kasi over tamis eh. Parang hindi masarap. Ano yung na-miss mo dun sa Palawan? Aside sa kanina. Yung place ang pinag-uusapan natin. Na-miss ko yung ano. Na-miss ko yung Yung mga napuntahan yung natin. nature. Yung Leo Beach. Beach talaga. Marerecommend ko sa inyo yung Leo Beach. Habang Kasi, nandun. anong meron sa Leo Beach? First time Yun mo ba yung tulad. Palawan fest na yan? Ha? First time yung Palawan. Ako first time ko. Like ever? Kaya nga, nag-go ako agad pag sabi ni Madam na Palawan tayo. Sabi ko, sige na. Ano naman yung schedule ko eh. Free naman yung schedule. Wow, Mayor. Free naman yung schedule ko eh, DBC. Kulang nga yung 10 days eh, promise. Kulang ang 10 days. Pero at least, ang dami namin napuntahan. Diba? Sa 10 days na yun, ang dami namin napuntahan. Ang dami pa palang mga hidden na mga puntahan doon sa Puerto Princesa lang mismo sa sentro. Marami pa palang mapupuntahan doon na ang gaganda. Nagtabon. Yun. Yung Baker's Hill. Yes, doon ko kumain. Yung Iwahig. Ganda ng punta view kayo. doon. Iwahig Ganda ng- Penal Colony. Hindi namin napunta. Crocodile Park. Yun ang hindi namin napuntahan kasi gahol pa kami sa oras. Kaya nga yung pagbalik namin, sama ka na Mother E, pagbalik. Doon ka na mag-work. Makaka-work din eh. Oo eh. Hindi ka naman disturbuin kasi may isang room si Kuya Digis, diba? Delicate yung ganyan. Nagzo-zoom meeting kayo, ano naman, naka-green screen. Tapos yung green screen mo Palawan. Tsaka sa gabi na maingay talaga. Oo. Ito guys. Last subo. Subo mo to. Subo mo to. Mm. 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 Sarap. Siguro ang half nito kina-Archie na lang. Tapos maanghang. May ka ba sa mga hanggan? Parang appetizer ko siya. Hindi ako masyadong nabubusog pag hindi maanghang. Ganun ako alam. Parang mabilis makaumay. Tsaka ang babait ng staff dito. Nakikipag-usap, nakikipag-chikahan, humingi ka lang ng toothpick, andyan agad. Yung iba kasi kailangan mo pang antayin, wait lang po. Ayan. Lalo. Tsaka in fairness, mabilis yung serving time. Ayan. Isa sa mga importante din talaga na kino-consider yung serving time. At the same time, mainit siya, fresh, pero mabilis. So, magandang point din yun sa mga restaurant. Anli Sabaw to guys ha, Anli Sabaw. Kung nakukulangan kayo, pwede kayong humirit pa ng sabaw. Parang good for talaga. Six. 4 to 5, 4 to 6 people. No? Sobrang, kaya worth it yung 999. This is 349. And then ang steak nila daw is 999. Anli daw po yun. Pero yung bulalo nila, parang pwede din good for one. Yung ganito. Tapos Ayan. ganito pa lang yung ano. Pwede din siya pag ano. Meron For silang one, order ang laki dito. naman pag good for one. Pag Okay. gusto mo nang mag-meet and greet. Right away. Pwede siyang isakal. Pag gusto mo na magkapakpak, lipad-lipad na lang. Parang bawat subo ko ng bone marrow, nagkakasiris ako ng lumiliwan. Ito guys. Ang laki oh. Same. 1, 2, 3. Grabe. Meron pa mo. Bawat subo ko parang may naririnig akong trompeta. Team Grabe Andal. ang hilig mo sa mga ganyan. no, Gusto ko balo. nga magbalot eh. Award. Uy. Tapos magre-red doors tayo after. Nag-ano kami ma, nagbukbang kami ng ulo ng lechon.
Tapos after daw nun, hanap kami nung nagtitinda ng balot, papakyawin na, tapos magmumukbang kami. Wala kaming nahanap nung lumabas Tumabingi na lang yung mukha. Munod na lang. Ang fairness, worth it yung food. Promise. Grabe yung platter ng rice nila, sobrang Ang laki. Bulalo now, losartan later. Hindi kami medyo makatawa ng malakas kasi nakakahiya. May mga kumakain na iba. Bigla yung tawa. Grabe na pa yung poso. Oo, alas 9 na. 24/7 nata sila. Kabog. Pag, katulad nito, ngayon lang ako kumain, pero sure akong babalik ako. Ako din. Pag bumalik ka, babalik ako. Pero pag di ka pala babalik, di ako babalik. Yun lang naman gusto kong marinig, babalik eh. Babalik ka. Babalik ako. Babalik din. Magaling. Actually, ito yung mga restaurant na babalikan. Kasi picture restaurant na alas kain ko na dito. So yun guys, babalikan na lang namin kayo mamaya. Chika muna kami nila Mother E. Bye-bye! Ayan guys, nandito kami sa bahay ni Aye. Galing kami kumain sa restaurant. Ngayon, napag-isipan namin na mag-road trip kasi walang ganap dito sa bahay nila Aye. Naka-live lang kami kanina pa. So ngayon, mag-road trip kami. Di namin alam kung saan kami mapupunta pero bahala na. Ayan na siya! Pero, Oh my guys! paano? Naiyak ako. Yung umalis kayo na lang. Pag mag-ML tayo. So yun guys, i-end na namin ng live kasi alis na rin kami kasi anong oras na? It's 1 a.m. and 16. So bye-bye for now. Update na namin kayo mamaya sa road trip namin. What's up? Andito na kami sa Tagaytay, sa Cafe Moto. Ito yung tinatambayan talaga ng mga bikers. Yung mga kasamahan ko sa ears. Hello po, andito na po ako. Hindi ako nakakasama sa inyo pero anong oras na? Kasamahan mo sa ano? Sa pagra-rides, sa Aerox. Kasi ano ka pala? Yung Aerox team ko, shoutout, Ears Cavite. Hi, Aerox team! Nandito ako sa Kapimoto. May kasama ko si Aye at Sobrang saka lamig dito, ma'am. Siya, buti di ako nag-tube. si Mother Mag-tube ko sana. Yan. Ang in-order namin sa'yo ay Matcha. matcha latte. Ang sa akin naman is caramel macchiato. Ice yun. Ice. Ito yun. Non-coffee. Ano sa'yo? Ice strawberry latte. Ice. Non-coffee din. Actually guys, maganda tambayan dito. Kaya dito napili ng mga kasi vlogger din ang may-ari nito. Vlogger din. Ang daming nag-ano dito. Alas 2 na, alas 2 pasado, pero ganyan kadami yung tao dito. Yan siya. Pamilya dito sa So ang road trip namin is Tagaytay and sobrang lamig. Wala akong dalang jacket. lamig na dito. Hindi nilalamig siya. Hindi siya nilalamig, di ba? Hindi ka nilalamig? Mawala na lang ng pakiramdam. Nalalamig ako na lang. Gusto niyo guys mag-interview kami dito ng isang rider na pogi. Diba pa-interview ko kay Aye? Ay, kabuki din. Suntok ako dito. Ano? Masuntok na lang ako dito. Buti kong fresh tayo eh. Then halos na. Sabi, oh may science ka, lumayo ka, nagkakape kami. Tambayan talaga ito ng mga riders. Itong Kapimoto. Maganda dito. Maganda, lalong andyan ka, maganda lalo. Diba? Magkape kayo. Umorder kami guys, umorder kami. Naantay na lang namin para makapagkape Hi, kasi Bad. ang lamig din eh. So ito na nga guys, nakalimutan ko. Nasa Tagaytay kami, sobrang lamig, pero yung kape namin, ice. Kabog, di ba? Dapat nag-hot coffee, pero ang ginawa, nag-ice pa din. Pansira ulo to eh. Di ba? Kabog yun. So antayin na lang natin yung order namin. So ayun na nga, andito na yung order namin. Ito guys, Kapimoto. Kapimoto, sikat ito dito sa Tagaytay kasi vlogger yung may-ari and then riders din pala.
if I'm not mistaken, vlogger. Ang pagkakaalam ko, vlogger yung may-ari dito. So ito in-order ko, caramel macchiato ice. Tapos ang lamig sa area na to. Kabog, anong order mo? Strawberry latte. Ang sarap. Sobrang sarap. Ang lamig. Ubuhin na lang. Sure ako uubuhin to. Mother E, anong ano mo? I ordered iced matcha latte sa Tagaytay. Pakita mo yung matcha mo. Baliktad talaga. So, ayan sa kanya. Yes! I-reveal ko na ba mukha ni Mother E? Ay. Hindi pala, ito pala. So, ayun lang guys. Nag-road trip sa Tagaytay, nagkape, tapos cold coffee. Ay, iced coffee. Kabog. Ito yung tamang trip. Trippings lang. Di kasi kami makatulog. Yung gutom kasi namin, sabi niya. Ang dami na nakain natin kanina ha, pero nagutom. Ang dami namin Ako kain nagutom kanina. ako actually. Ako hindi ako Ang dami pa ng tao. At saka ang daming dumadating pa guys. Ayan. Shout out Kapimoto Owner. Rider, babae ata yun. Dito pala kayo nag-ano. Ang dami talaga ng tataboy dito. As in. Kaya guys, kung makapunta kayo dito sa Tagaytay, puntahan nyo itong Kapimoto. Kasi masarap yung coffee nila. Actually. Caramel macchiato. Ano yun man? Nagtitipon-tipon kayo para mag-drive to somewhere. Mag-rides kami. Going here, going Batangas. Ganun. Nang sama-sama na. Ang dami namin. So yun guys, puntahan nyo dito sa Kapimoto. Dito na kayo magkape at saka mag-ice coffee na din kayo sa ganitong oras. Nang ganito karami. Ubo. Mamaya nito ubo na. Hamog pa to. Kabog. Tapos naka-short. Naka-short yan ah. Nakatube pa nga dapat ako. Buti pinagpalit ako ng asawa ko. Sabi niya mag-t-shirt na lang ako. Charisan. So ayun na guys, mamaya na lang. Mag-chika-chika muna kami dito. So ayun guys, tapos na po kaming mag-coffee. Ayan guys, pakita ko yung harap. Cars, bikes, coffee, and Kapimoto. So maraming riders dito, maraming nagka-coffee dito. Ayay! Nilalamig kasi si Aye. Si Daddy. Sobrang lamig, Ayay! guys. Nilalamig. Parang binat to eh. Nararamdaman ko eh. Na may pagkatarangkaso. Bukas dito ubo talaga. Awards! Laro! Maya-maya naman. Ito muna tayo. So yan guys, pakita ko na si Mother Iba. Wag. Ay, hindi pala. Hindi pala. Ngayon, tambay muna kami dito kasi sobrang lamig sa labas, promise. Parang nasa Baguio. No? Ang lamig niya, OA. Buti na lang naka-short si Aye. Ay, washing. So mamaya na lang guys, uwi na kami maya-maya sa Cavite. Isang award muna, isang award. Awards! Bye-bye! What's up, mananap? Andito na kami sa bahay nila, Aye. Pagod na gabi. Pero ang Isang masayang nakakapagod na gabi kasi kain, road trip, kape kami. So ayan si Aye. Maya-maya uuwi na din ako. Thank you, Puritas, for this wonderful experience. At sa mga pagkain. Kala mo nagsibo eh. Kala mo Hoy, nagsibo pero eh. na-enjoy ko kasi yun nga, kanina nga, parang nagkausap kasi kami nila Darla, parang inaatake kami ng mga anxiety namin. Pero buti na lang, andito si Purita, bumisita siya, nakagala kami. At saka Pero hindi ko naka-ready na sana ako sa alis natin. Yes! Bukas may alis kami, abangan niyo din yan sa vlog. So, hindi ko alam kung anong gagawin namin doon. Baka maging taga-video lang nila ako. Bahala na. Ang ganda ng trip namin sa Tagaytay. Nagkape, Oo. tapos iced coffee. Tapos, Gusto mo yun? Hala, puro akong lulugnot. Kasi sobrang lamig. Nagkape tayo, na malamig. Tapos ang lamig doon sa place na yon. Pero sobrang thank you kay Mother Eternity, kay Mother E, sa pagdadrive sa amin. Pero na-enjoy namin yung rides namin actually. Sa rides namin, kantahan lang. Si Aye may kausap. Gusto mo mag-KTV, di ba? Gusto ko mag-KTV. Sige, bukas. Depende. Pag matapos tayo ng EP,
Tapos, ano, nakitv. Kakantahan kita. Ah, anong kakantahin mo? Sample. I think one day. Sample Ay, nga. kasi yung- Sample ng one day. Sometimes I lay under the moon. Wala pa, nakaiga I pa think ako. I'm gonna be there. Kaiga pa ako dyan. So, ayun guys, yun lang yung ganap namin today. Kumain kami sa magandang restaurant. First time namin kumain doon. Worth it yung bulalo nila. Meron silang complimentary na steak. At saka may complimentary coffee ulit. And then umorder din kami ng boneless bangus. And then the place is very giving. No? Malala. Ang ganda. So sa mga gustong makipag-date kasama yung mga jowa nila, yung ka-third party, yung kabet. Mga kabet. Pwede kayo doon. Pumunta lang kayo sa Rojo. They deserve ng mga kabit yung ganun kaganda. Yung mga kabit, pang Paris lang yan. Doon kayo, magtiis kayo sa mainit. Yung ganong place, mga pang ano lang yan. Mga pang special someone. Yung mga kabit na yan, doon magpansit kanton. Magluto sa bahay nyo para di makita ng mga tao. Tuhog-tuhog. Mamaya may sumabunot pa sa'yo. So ang pangalan ng restaurant is Rojo, meaning Romeo and Juliet. Juliet. Thank you. Then ang bait ng may-ari kanina, promise. Hindi ko lang nakuha yung name niya. Then Pinapapunta din kami sa gym. Yes. So soon magji-gym kami ni Purita. Baka yun din yan. So ayun na nga sa mga gustong pumunta doon, ang bait ng may-ari, and then same kami Bisaya. Yung papa daw niya Cebu, yung mama niya is Neg. Thank you so much. And then nag-coffee kami sa Kapimoto sa Tagaytay. And then ayun, Yung road vlogger trip. pala yung may Oo. So abangan niyo yung mga next videos namin nila Aye. So ayun lang guys, may uuwi na din ako. Maraming salamat sa araw na to. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Purita's Vlog. Mag-comment na din kung anong gusto niyo i-vlog pa namin ni Aye. And then, i-like nyo na din yung video na to. Then don't forget to click the notification bell para maging notified kayo sa aming mga new vlogs. Don't forget to click the notification bell para maging updated kayo sa aking new upload. See ya! Bye-bye!